What's up guys? And we are back again for another tech video. So sa video nga na ito, ipapakita ko sa inyo yung step-by-step procedure on how to build a gaming PC. So kung interesado ka, tara, simulan na natin. First, we're going to prepare yung mga computer parts na kailangan natin para sa ating gaming PC build. For our processor, we're going to use Ryzen 7 5700G. For the RAM, we're going to use T-Force Delta RGB DDR4, 16 gigs, 3200 MHz. For our system unit fan, we're going to use DR12 Pro 3-in-1 kit by Dark Flash and additional fan of DR12 Pro. Next is 500 gigs of crucial NVMe M.2 for our main storage. And ang ating motherboard, we're going to use Aorus B450 Pro Wi-Fi from Gigabyte. And we're going to use ID Cooling Auroflow 360 para sa ating CPU cooler. And then, I'm going to use some spare parts na meron ako dito. Like, power supply, a 700 watts from Micronix, a storage, a 1TB of hard drive from Western Digital, and a graphics card RX 580 from Gigabyte. Okay, so now let's start building our gaming PC. First, let's unbox ang ating motherboard. So, out from the box, meron tayong motherboard syempre. Included na rin dito yung external antenna kasi ang ating motherboard ay capable of Wi-Fi. Ang ating G connector para sa ating front panels, ang SATA cables, CD manual, at ang ating mga screw and standoff para sa ating M.2 slot. And again, we're going to use a gaming motherboard from Gigabyte. Ito ay ang B450 Aorus Pro Wi-Fi. Again, para sa ating processor, we are going to use AMD Ryzen 7 5700G. Out from the box, we have the processor itself at ang ating stock cooling fan. Pero we're not going to use this stock cooling fan. Kasi nga, we're going to use the ID Cooling Auroflow 360. Now, we're going to install the processor sa motherboard. So, una, iangat natin yung lever lock ng CPU socket. And then, sa corner ng processor, meron kayo dyan makikita na gold marker. And that gold mark tells you that it should be go sa upper left corner na CPU socket. Ikabit yung processor gently at ilock yung lever. Next na ikakabit naman natin ay yung ating main storage na NVMe M.2. This M.2 should go under this heatsink. And before we install the M.2, kailangan mo rin ikabit yung stand-off para ma-secure natin yung pagkakabitan ng M.2. And in case you want to know more about NVMe M.2, meron akong separate video niyan at iiwan ko na lang yung video link sa baba sa may description. Next, let's unbox ang ating ID Cooling Auroflow 360 para sa ating water cooling para sa ating processor. Itong ating water cooling ay mayroon siyang feature ng RGB.
na compatible sa Asus Aura Sync, Gigabyte RGB Fusion, MSI Mystic Light, at ASRock Polychrome. So, out from the box, we have the user manual, ang ating 3 cooling fan, yung ating mga retention bracket, ang ating mga connectors, and the water block at ang radiator. Yung tatlong fan na included dito sa ating water cooling device. This fan ay may feature ng RGB. We need to secure the installation ng ating mga cooling fan. So we have to screw this sa ating radiator. And then we're going to install and test fit itong ating water cooling sa ating motherboard. Pero syempre, kailangan muna natin alisin yung stock cooling retention bracket na nakabit sa motherboard para makabit natin yung mga retention bracket, yung kasama ng ating water cooler. We need to secure ang ating retention bracket. So for this water cooling device, una ilagay mo natin yung mga washers niya before natin ilagay yung kanyang mga threads. Different types of water blocks or water cooler ay mayroong mga different ways to install. So, kung mag-i-install kayo ng water cooling device, better check ang inyong manual kung paano siya i-install. And then we're going to put the thread locks. Pero hindi mo natin siya sisikipan kasi mag-test fitting muna tayo ng ating cooler. Next, we need to apply a thermal compound bago natin ikabit ang ating cooling device para ma-maintain natin ang low temperature to avoid the overheating ng ating processor. Once nakabit natin na maayos ang ating cooler, pwede natin skipan yung mga threads para ma-secure natin yung attachment ng ating water cooler. Para naman sa ating system unit case, we are going to use ATX case from Deepcool, which is ang Gamerstorm Macube 310. Next, we are going to remove all the panels ng case para mas maikabit natin ng maayos yung mga parts sa loob ng casing. This case comes with a stock fan. Pero aalisin natin siya kasi hindi natin siya gagamitin. Kasi nga mayroon tayong RGB fan na ikakabit dito. Ngayon naman ikakabit natin yung power supply. Ito ang kinagandaan ng mga case nowadays. Meron na silang built-in power supply shroud or cover para maitago natin yung power supply at yung mga wires nito. Unlike before, na expose yung mga power supply. Kaya pati yung mga cables na hindi ginagamit ay naka-expose din. And then kailangan natin planuhin at ayusin yung mga dadaanan ng mga power cables para malinis ang ating cable management. Next, we're going to test fit ang ating motherboard and yung radiator. Dahil ang first option natin na ang ating radiator ay sa top part ng case. Pero if hindi siya kasya, doon natin siya ilalagay sa front panel. Kaya we have to test fit first. And since masikip at hindi natin mapagkasya yung radiator, so doon natin siya ilalagay ngayon sa front panel.
After the test fitting, pwede natin i-secure at i-screw ang ating motherboard sa case. Make sure na nakabit natin yung I/O shield o backplate before installing the motherboard. After securing and screwing ang ating motherboard sa case, now we have to secure ang ating radiator. Since hindi nga siya kumasya sa top panel, dito natin siya ikabit sa front panel. After we secure the radiator, at i-break na rin natin yung attachment ng ating water cooling sa ating processor, maglalagay tayo ngayon ng mga system unit fan. Since ang radiator ay nasa harapan, ang orientation ng mga fan nito ay intake. Naka-intake siya kasi ang mga fan natin ay nasa may outer part ng front panel, para ang buga ng hangin ay pupunta sa radiator. Since intake nga ang mga fans natin sa harapan, to balance out at para magkaroon ng proper airflow, itong mga additional fans na nilalagay natin ay naka-exhaust. So palabas naman yung buga niya. Remember, pag magkakabit tayo ng system unit fan, tandaan natin na ang cold air ay mabigat, kaya nasa baba ito. While ang mga warm or hot air ay magaan, kaya nasa taas to. So, if maglalagay tayo ng fan, the exhaust should be on the top part, top and rear, para ang higop at buga ng hangin ay pataas. So, hot air will go upwards. Ang fan sa likod ay same na orientation. Pareha silang exhaust. Next naman ay ang cable management. Ito ang isa sa pinaka-challenging part ng pag-assemble ng isang computer. Ang cable management. Hanggat maaari, iwasan natin na pakalat-kalat ang mga wires. Even isa sa pinaka-challenging part, ang cable management, isa rin ito sa pinaka-satisfying kapag nagawa mo na maayos ang cable management mo. Once nagawa mo na ang pag-manage ng mga cables mo, now we have to connect all those cables sa mga dapat itong pagkabitan. Now, dito tayo sa connections para sa ating mga front panel. Sa front panel, dito natin makikita yung mga power buttons, reset button, USB slot, audio slot, and even yung mga LED indicator. Like this too, ito ay power LED indicator. So you have to check sa label ng inyong motherboard kung saan nyo siya ikakabit. Sa motherboard na to, doon siya ikakabit doon sa yellow pin. Ito ay positive and negative. Connect the positive sa outer part and connect the negative sa inner part. Para hindi kayo malito, yung may nakalagay na label, ayan, yung label na yan na power LED plus at power LED minus ay facing upwards. Itong case natin na to ay wala siyang HDD LED indicator. If ever ang case na meron kayo ay merong HDD LED indicator, doon siya ikakabit sa ibaba ng power LED indicator. And the HDD LED label ay facing downwards. Now, ikakabit naman natin itong reset button. And dito nga sa motherboard natin, ikakabit natin yung reset button dun sa green mark na pin. Sa connection na to, okay lang kahit facing upwards or facing downwards yung pagkakabit mo ng pin. Next ay para sa power button. Just simply put the power button above the reset button.
Next naman ay ang audio port ng front panel. Just look for the audio label ng mga pin. Usually, ang audio ay nasa left side ng motherboard. And to attach the connection, just follow the patterns ng mga pin. Hindi pwede magkabaliktad yan kasi nga may pattern yung mga pin. Hindi siya papasok. Pero bilang palatandaan, yung label na HD audio na nakalagay sa pin ay facing downwards. At ito naman ay ang connection ng ating USB 3.0 sa ating front panel. Madali siyang ikabit dahil merong pattern at merong notch yung ating connector. Kaya hindi ka malilito sa pagkabit itong USB 3.0 wire. Next naman ay para sa ating power connection sa ating motherboard. Ordinary motherboards ay meron siyang mga 4 pins. And sa motherboards naman ay meron siyang 8 pin. To attach this, sundan mo lang yung pattern and kung nasaan yung lock ng pin. Next is a 24 pin power connections. Madali lang din siya i-attach ulit kasi meron siyang pattern and yung lock. These two power connections ay madali lang naman siya sundan. Basta sundan nyo lang kung nasaan yung lock. Next naman, ikakabit natin yung RAM o your memory. Some PC builders, kinakabit agad nila yung RAM sa simula pa lang. Ako kasi sa last part ko siya nilalagay or pag malapit ko nang i-testing yung computer. Kasi ayoko nakasagabal siya sa mga connections na ginagawa ko. Ang RAM na meron tayo ngayon ay from T-Force na 16 gigs kit. 2 pirasong 8 gigs ng RAM. To attach this RAM, sundan nyo lang yung pattern. Ang RAM ay merong notch or merong hiwa. Sundan nyo lang yung pattern dun sa RAM slot sa motherboard. And pag nakabit nyo na yung RAM, secure nyo na lang yung lock sa both side. Then about sa storage, we're going to use as a primary storage natin is yung NVMe M.2 na kinabit natin kanina. Wherein nandun lahat yung operating system, andun yung mga apps, softwares. Pero, kailangan natin magkaroon ng secondary drive kung saan natin ilalagay yung mga files natin. So, maglalagay tayo dito ng 1 tera na hard drive. So, to power this hard drive up, kailangan natin ikabit yung kanyang SATA power galing sa power supply. And then, to connect the hard drive sa ating system, kailangan natin ikabit yung SATA cable from hard drive papunta sa ating motherboard. We are going to connect this SATA cable doon sa SATA slot sa motherboard. As you can see, 2 SATA cable yung kinabit ko sa motherboard para meron na ako nakabang na connections if ever na mag-add ako ng another drive in the future. And lastly, a gaming PC is not a gaming PC kung walang graphics card. I'm going to use my spare graphics card here, ang RX 580 from Gigabyte. So ikakabit natin siya sa PCIe slot. And this graphics card, hindi siya kaya i-power alone ng PCIe. So this graphics card requires 8-pin power connection from power supply. May mga ilang video card o graphics card na hindi naman malakas sa power draw. So hindi na kailangan ng extra pins. Meron namang video card na 6-pin ang required. Merong 8-pin ang required. Merong mas malakas na dual 6-pin or dual 8-pin or 6-pin plus 8-pin. So if nagbabala kayo bumili ng mga gaming video card, make sure na kaya itong isupport ng inyong power supply. Ngayon connected na lahat, try na natin siyang paganayin. So yun lang, ganun lang kadali mag-assemble ng gaming PC. At first mukha siyang complicated. Pero once na maging familiar ka na sa mga parts ng computers, magiging basic na lang sa'yo ang pag-assemble ng computer. So, sana may natutunan kayo at sana nagustuhan mo. And if you do like this video, hit a thumbs up. And if hindi,
Okay lang, pero huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell for more updates. At kung sa tingin mo, nakatulong sa itong video na to, paki-share na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. Pero bago tayo paalam, mag-iiwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan. Ang lamig, no? Anong akala mo? Simoy pa rin yan ng Pasko? Yang lamig na yan? Teaser na yan ng Valentine's mo. Bye! Perfect.